kamukha kang ano, si Roy Vinson ba? Di ba? Ano yan, kuya? Ano yan? Bakit ka na? Ano yan, wig? Hindi, umaba yung buhok ko eh. Bagay na ba? Gusto niyang ibigay yung cream para sa kati-kati ko. Hindi pa siya satisfied mag-picture-picture dun sa bahar at pool. Talagang nag-wig pa siya para... Oo, di ba? Uy, wag naman yung sa CR ko. Di ba ka? Yung may kamukha kang ano, si Roy Vinson ba? Di ba? Hindi ba? Hindi ba makakalahati? Hindi, Diyan pa lang, diyan pa lang. Hindi ba kamukha si yung ano, si ano, yung ano, yung gumagawa ng mga damit. Sino ba yun? Kasi, basta may kamukha kang artist. Sige na, bukas si Santi na tayo. Tayo tatlo. Si Santi na tayo. Good night. Mas mauna pa tayo magbaybay ka na, please. Salamat. Sige na, sige na. Lutuin mo yan ng maayos bukas, ha? Good night. Yan na yung aming piningwit na isda sa dagat. Thank you, kuya, ha? With kanin, o, diba? Kanin.